okay na yan, ha. Tayo sa kabila. Yan, ganun pa rin yan, ha. Gilid-gilid lang, ganun. Yan, next naman natin yung Fit Me Foundation. Yan, dot lang. Then, yung ating sponge para ma-blend natin ng maayos. Then, next naman, Fit Me pa rin yan, alam ko eh. Pero ano siya, concealer. Ayan, yung eye bags, then yung mga itim-itim natin sa mukha. Yan. Then, blend. Now naman, linisan lang natin yung sa kilay. Yung ilalim. Ano rin yan? Liquid foundation. Kabilang kilid. Yan. Para magmukha siyang pantay. Kahit hindi, ganun. Tapos yan. Blend ulit. Yan. Then next, ang ating eyeshadow na brown. Kunwari natural, kaya brown. Then next, sa gilid naman, haluan natin ng medyo dark na brown. Ayan, dyan lang sa part ng gilid. Yan. Then, next naman natin is yung, alam ko po color yan. Ano siya, parang shimmering, ganun. Diyan lang, sa bandang gitna ng eyelids. Gitna. Harap, tsaka gitna. Yan. Then, blend lang. Ganun din sa kabilang side. Yan, pati din yung ating ilalim ng mata. Lagyan din natin yung shimmer. Yan, para black. Yan, add lang. Then, next naman natin is ang ating liquid eyeliner. Ayan, wing effect. Para kunwari, chinita daw ako. Yan. Mahirap pantayin yan, guys. Pag-practicean nyo. Kasi ako, until now, hindi pa rin pantay mag-wing. Yan. Then, next naman natin is ang ating loose powder. If I'm not mistaken, it's from Nichido. Or kung wala kayong ganyan, guys, you can use baby powder. Para tipid tayo, guys. Ayan. All over the face ako maglagay kasi napaka-oily face ko. Dab lang. Ganun. And next naman natin is ang ating mascara. Ayan. Ako manipis lang ako mag-mascara kasi mahirap magbura. Ang daldal mo, girl. Then, next naman natin is yung ating blushy. Ayan. Fresh lang.
Yan. Then, next naman natin sa ating contour. Para naman magka-shape yung mukha ko, diba? Yung mukha kong vlog. Ayun. Yan, blend lang natin. Ayan. Blend lang natin ng maayos kasi pag hindi, mukha tayong may pasangan. Yan yung sa nose pa pala. Parang hindi masyadong mataba yung ilong natin. Oh, ano yun? Nangyayari sa'yo, girl. Ayan. Then, lagyan natin din ng concealer yung gitna. Para meron siyang pandaya na matangos daw yung ilong natin. Then, blend lang after. Then, lagyan natin ng highlighter. Yan. Yan, pati dyan sa mata. Yan, parang muta. Ganun. Then, sa cheekbone. Then, sa taas ng lips and baba din. Ayun na nga, sa sobrang madali, picture na lang tuloy. Please like and subscribe. Bye!